Walang alinlangan na ang mga aso ay ang pinakamamahal na alaga ng mga tao sa maraming dahilan. Sila ay tapat pala kaibigan, masigasig, at masayang kasama. Ngunit hindi lahat ng aso ay pareho, ang ilang mga lahi nito ay napaka-agresibo at hindi marunong maawa. Sa maraming mga kaso, ang mga dog breeds na nandirito ay napatunayang nakamamatay para sa mga tao at hindi angkop upang gawing alaga. Narito ang 10 dog breeds na ipinagbabawal sa maraming bansa. Number 1. Japanese Tosa. Ang Japanese Tosa ay ang tanging dog breed na ginamit sa Japanese dogfighting. Ang breed na ito ay likas na tahimik, ngunit malalaki at malalakas, tulad ng isang sumo fighter. Sila ay ipinagbabawal dahil sila ay mapanganib kapag sinanay ng walang pag-iingat. Maari silang gumawa ng maraming problema, tulad ng pagiging agresibo sa mga hindi nila kilala, at hindi pagsunod sa mga utos. Ang Japanese Tosa ay orihinal na nagmula sa Tosa region sa Japan, 150 taon na ang nakalilipas, nang ang mga tao sa lugar na iyon ay nagnanais ng sumo-type wrestler na dog breed para sa mga labanan. Para magawa iyon, sinimulan nilang i-crossbreed ang malalaking dog breeds gaya ng Mastiff, Great Danes, Bull Terrier, at St. Bernards. Ang mga patakaran ng dogfighting sa Japan ay nagsasabi na ang aso ay hindi dapat gumawa ng anumang ingay habang nakikipaglaban. Kaya ang dog breed na ito ay kwalipikado para sa kanilang patakaran dahil ito ay halos tahimik sa lahat ng oras, ngunit wala itong takot at napakatapang. Ang kanilang tahol ay mas malakas kumpara sa ibang breeds at ang kanilang timbang ay mula 35 hanggang 60 kilo. Malalaki silang tignan at may makapal at malapad na leeg, kaya't sila ay magaling na bantay. Tulad ng iba pang giant dog breeds, ang Japanese Tosa ay karaniwang nabubuhay lamang ng hanggang 10 taon. May mga bihirang insidente lamang ng pagiging agresibo o bayulente ng mga breeds na ito. Ngunit dahil napapabilang ang kanilang pinagmulan sa mga mapanganib na dog breeds, ipinagbabawal sila sa maraming bansa, kabilang ang UK, Australia, Denmark, UAE, Iceland, at iba pa. Number 2. Dogo Argentino. Ang mga Dogo Argentino ay maskulado at may kakayahang manghuli ng mga ligaw na hayop tulad ng mga baboy ramo. Ang kanilang breed ay orihinal na nilikha upang gamitin bilang mga fighting dogs ng Argentina. Bukod sa magaling sa pakikipaglaban, naging mahusay din sila sa pangangaso. Nagsimula silang maging agresibo at umaatake ng mga tao, kaya ilegal ang pag-aalaga nito sa ilang mga lugar. Isang doktor na nagngangalang, Norse Martinez, ang nagbreed ng Dogo Argentino noong 1928, mula sa Cordoba Fighting Dogs, at sa iba pang mga malalaking dog breeds, gaya ng Bulldog at Terrier. Karaniwang puti ang kulay ng mga Dogo Argentino. Mayroon silang maskulado at malakas na katawan, at itinuturing na isa sa mga pinaka-agresibong dog breeds sa mundo. Dahil sa kanilang pagiging agresibo, ang breed na ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa mga bansa tulad ng UK, New Zealand, Ukraine, Denmark, at iba pa. At sa US naman, ipinagbabawal ito sa mga partikular na estado tulad ng Colorado, New York, at Michigan. Ang Dogo Argentino ay hindi na i-breed upang maging agresibo sa mga tao. Ngunit maraming mga pangyayari na ang nai-record na ang dog breed na ito ay naging marahas at agresibo sa mga tao na umabot na sa punto na literal nilang inatake at pinatay, maging ang nagmamay-ari sa kanila. Number 3. American Pit Bull Terrier. Ang American Pit Bull Terrier ay sinasabing mas matalino kaysa sa iba pang mga breed ng pit bull. Maganda ang kanilang pangangatawan at palaging masigla, ngunit kapag hindi sila sanay na makihalubilo ng tama, sila ay delikado at nakakatakot.
Dahil hindi ligtas ang lahat ng American Pitbull Terrier, ang mga ito ay ipinagbabawal sa maraming bansa. Sila ay resulta ng breeding ng Old English Terriers at Old English Bulldogs. Ang dalawang lahi na nabanggit ay extinct na sa ngayon. Gayunpaman, ang kanilang lakas, pagiging masigla at pagiging athletic ay namana ng American Pitbull Terrier. Nagmula sila sa UK at mula noong dumating sila sa US noong ika-19th century, kilala na sila bilang American Pitbull Terrier. Maaari silang maging agresibo sa mga tao at sa ibang mga hayop dahil minana nila ang ilang partikular na genes mula sa kanilang mga pinagmulan na breed o maaaring hindi sila nakakapaghalubilo ng maayos. Gayunpaman, kung ito ay magiging sanhi ng panganib, mas maigi na hindi na lang mag-alaga nito. Iilan lamang sa mga American Pitbull Terrier ang nakakapinsala, ngunit ang kanilang pagiging sobrang energetic at malakas na pangangatawan ay maaaring magdulot ng problema. Ang mga ito ay ipinagbabawal sa mga bansa tulad ng Australia, New Zealand, Ecuador, France, Germany, at Spain. Ipinagbabawal din sila sa mga probinsya ng Ontario, Canada, at sa ilang mga estado sa US. Number 4, Prisia Canario. Ang Prisia Canario ay napakatapat na dog breed, ngunit ang kanilang mga pag-atake ay hindi inaasahan at hindi mahuhulaan. Una silang ginamit bilang tagabantay ng mga baka at kung minsan naman ay para sa dog fighting. Sila ay maskulado at ang kanilang mga pag-atake ay maaaring nakamamatay at mapangani. Ang dog breed na ito ay pinagbabawal sa ilang mga bansa dahil sa kanilang hindi inaasahang pag-atake. Noong panahon ng kolonyal, ang mga lahi tulad ng Bardino Majorero na kumalat sa Canary Island ay pinag-crossbreed sa mga molossoid na uri ng mga aso. At noong kalagitnaan ng 20th century, ang Prisia Canario na noon ay pinangalan ng Dogo Canario ay malapit ng maubos. Sila ay mabibigat at maskuladong aso na may taas na 60 hanggang 66 centimeters. Matapat sila sa kanilang amo at napakamapagduda sa mga hindi nila kilala. Ang Prisia Canario ay matatag, may tiwala sa sarili at may balanseng pag-uugali, ngunit may mga naitala na pagkakataon na sila ay pumatay ng mga tao. Noong 2017, isang insidente ang nangyari sa Ireland nang patayin ng tatlo sa mga asong ito ang isang babae. Dahil sa insidenteng katulad nito, ang dog breed na Prisia Canario ay pinagbawalan sa mga bansa tulad ng UK, New Zealand, Australia, Ukraine, Singapore, at iba pa. Number 5, Neapolitan Mastiff. Ang Neapolitan Mastiff ay isang Italian breed at itinuturing na may palakaibigan na pag-uugali. Ngunit kapag ito ay nasa hustong gulang na, ay maaaring mapanganib sa mga maliliit na bata dahil sa kanilang malalaking katawan. Ang mga Mastiffs na hindi pa nasasanay ng maayos ay maaaring maging banta kahit sa kanilang mga amo, gayon din sa ibang tao. Nagmula ang kanilang lahi noon pang 700 BCE sa Imperyo ng Roma, noong ginamit sila bilang mga asong pandigma, gladiator, at mga tagabantay sa kanilang imperyo. Ang kanilang lahi ay malapit na kamag-anak ng Cane Corso. Sila ay tumitimbang ng 50 hanggang 70 kilo at may taas naman mula 60 hanggang 70 metro. Karaniwan silang kulay itim o gray at nabubuhay lamang ng hanggang 10 taon. Ang kanilang breed ay opisyal na pinagbawalan sa Singapore at sa ilang mga estado sa US. Sa ilang mga bansa, may psychological evaluation ang kailangang ipasa ng aso kung may gusto mang mag-alaga nito. Number 6, Fila Brasileiro. Ang Fila Brasileiro ay tinatawag ding Brazilian Mastiffs at ipinagbabawal dahil sa pagiging agresibo nito sa mga hindi pamilyar na tao, gayon din sa iba pang aso.
Mahirap din silang turuan at hindi sumusunod sa mga utos. May kakayahan silang labanan ang mga jaguar, kaya madali lang sa kanila ang pumatay ng mga tao. Ang dog breed na Fila Brasil Arrow ay nagmula sa Brazil at orihinal na ginamit upang protektahan ang mga baka at sinanay upang habulin ang mga takas na alipin. Kahit na ito ay kilala sa Brazil, pinapalagay na nagmula ang mga lahi nila sa Europa na dinala sa Timog Amerika noong panahon ng kolonyal. Mayroon silang malalaking buto at may makapal na balat. Palagi silang tahimik, ngunit laging alerto. Kilala rin sila sa kanilang estilo ng pag-atake, dahil naiiba sila sa ibang mga breeds. Hindi nila direktang inaatake ang kanilang biktima, sa halip, ay maghihintay sila ng pagkakataon, upang mahanap ang tamang tiyempo, para mahuli ang kalaban. Hindi sila natural na bihasa, at kung minsan, ay hindi sumusunod sa mga utos ng nagmamay-ari sa kanila. Mayroon silang mahusay na pang-amoy, ngunit may mapusok na ugali. Dahil sa mga kadahilanang ito, pinagbawalan sila sa mga bansa tulad ng UK, Norway, ilang bahagi ng Australia, at sa New Zealand. Number 7. Wolf Dogs. Ang mga wolf dogs ay hybrid ng isang lobo at domestic dogs, kaya mayroon silang malalaking utak, mas malakas na kalamnan, at nakakatakot na panga at ngipin na maaaring pumatay ng mga malalaking hayop tulad ng bison. Ang mga katangiang ito ay ginagawa silang mas mapanganib kaysa sa ibang mga dog breeds, at ito rin ang dahilan kung bakit ipinagbabawal ang kanilang lahi sa maraming bansa. Karamihan sa mga wolf dogs ay produkto ng hybrid ng isang gray wolf, eastern wolf, red wolf, o Ethiopian wolf sa isang domestic dog. Ang pinakakaraniwan sa apat na kategorya ng wolf dog na ginagamit para sa pagpaparami nito ay ang gray wolf. Mayroon silang pag-uugali na hindi mo malaman, mas matindi pa kaysa sa parehong aso at lobo. Ayon sa isang grupo ng mga wolf specialist, ang mga wolf dogs ay kinukonsidera na non-domestic o wild animal, kaya hindi sila angkop para gawing alaga. Ang mga wolf dogs ay may napakalakas na kagat, at ang isang adult na wolf dog ay may kapasidad na pumatay ng isang bison. Kaya ilegal ang mga dog breeds na ito na mag-alaga sa maraming estado ng Amerika tulad ng Alaska, Georgia, Hawaii, Michigan, New York, at iba pa. Ipinagbabawal din ito sa Finland. Number 8. Boerboel. Ang mga boerboel ay nagmula sa South Africa na may tapang, walang takot, at nagpapakita ng malalakas na paggalaw. Ang dahilan kung bakit sila ay pinagbawalan sa ilang mga bansa ay dahil mayroon silang lubhang nakamamatay na pagkagat. Kapag sila ay kumagat, maaari nitong mapunit ang mga kalamnan, at sa ilang pagkakataon, ay nakakadurog pa ng mga buto. Ang pangalang Boerboel ay literal na nangangahulugang Farmer's Bulldog, at ibinigay ang pangalan na ito dahil ginamit sila upang manghuli ng mga leopards at baboons. Ang mga magsasaka at mga tao sa Africa ay may ganitong dog breed para maprotektahan ang kanilang sarili at pamilya sa kagubatan. Ang mga asong ito ay kadalasang kulay brown, yellow, o may mga itim na linya sa katawan. Sila ay may malakas na kumpiyansa at hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng takot sa ibang mga aso o sa mga bagong tao na kanilang nakakasalamuha. At kaya pa nilang mangibabaw o magpakita ng pagiging agresibo kung may mga panganib. Ang mga boerboel ay hindi maaaring iwanan kasama ang mga bata dahil sila ay napaka-agresibo kung kumilos. Sila ay ipinagbabawal sa Romania, Denmark, Russia, at Ukraine. At ang kanilang mga bibig ay kinakailangang takpan para hindi ito makapagdulot ng problema. Number 9. American Bulldog. Ang mga American Bulldog ay mga family dogs, at sa makatuwid, sila ay talagang nagpoprotekta sa mga taong pamilyar sa kanila,
lalo na sa mga bata. Katulad ng ibang malalaking dog breeds, malakas ang kagat nila, at kung hindi maayos ang pakikisalamuha, maari silang umatake, maging sa mga nagmamay-ari sa kanila. At iyon ang dahilan kung bakit pinagbabawalan ang breed na ito sa maraming estado sa Amerika at sa iba pang bansa. Ang mga American Bulldogs ay marami ng beses na napagkakamalan na American Pitbull Terriers na mas mapanganib at mas ipinagbabawal kaysa sa mga American Bulldog. Ang mga dog breeds na ito ay nagmula sa Old English Dogs at ginamit bilang tagabantay sa mga sakahan at gayon din sa dog sports. Ang mga American Bulldog ay napakapalakaibigan sa nagmamay-ari sa kanila at sa mga taong kilala nila. Ngunit nagpapakita rin ito ng pagiging agresibo sa mga bagong tao dahil meron silang kasaysayan ng paglilingkod bilang mga asong tagapagbantay sa mga sakahan sa loob ng mga dekada. Dahil hindi nila gusto ang mga bago nilang nakikita na tao at hayop at may malakas pa sila na pagkagat, ilegal na magkaroon ng American Bulldog sa mga bansa tulad ng Denmark, Italy, Singapore, Ukraine at sa ilang estado ng US. Number 10. Bandog. Ang mga Bandogs ay breed ng Mastiff at American Pitbull Terriers. Kaya sila ay malalaki tulad ng Mastiff at may ugali ng American Pitbull Terriers. Ang dog breed na ito ay karaniwang ilegal sa mga lugar kung saan may pagbabawal sa mga breed na kanilang pinagmulan. Ang Bandog ay ang karaniwang terminong ginagamit upang tumukoy sa isang aso na napakalaki at ginagamit para sa pagprotekta ng mga ari-arian. Noong unang panahon, tinatali sila buong araw at pinapakawalan sa gabi upang bumala at protektahan ang kanilang mga teritoryo. Mahusay din sila na family dog at maari silang makisalamuha sa mga matatanda, bata, at maging sa ibang mga hayop. Sila ay maskulado at matipuno, tulad ng kanilang pinagmulan na lahi. Dahil halos magkapareho sila ng ugali sa kanilang mga pinagmulang breed, ipinagbabawal sila sa lahat ng lugar kung saan ipinagbabawal ang dalawang lahi na Pitbull at Mastiff. Ang pinakakaraniwang kombinasyong ginagamit para sa pagpaparami ng Bandog ay ang Neapolitan Mastiff at American Pitbull Terrier. Ang mga aso ay tinaguri ang man's best friend dahil na rin sa husay ng kanilang pakikisama sa mga tao. Ngunit ang ilan sa mga dog breeds ay sadyang mapanganib para sa atin, kaya kailangan ng iba yung pag-iingat sa pag-aalaga nito. At dyan na nagtatapos ang ating video, at kung nagustuhan ninyo ang video na to, please like, share and subscribe. Maraming salamat!